Welcome back to Learning Buddy. Narito na tayo sa ating grammar review. 2 versus 4. Sagutan natin ang mga pangungusap. Piliin kung 2 or 4. Number 1. I bought this present to or for you. Tama. Ang isasagot natin dito ay walang iba kundi ay for. I bought this present. For ang gagamitin dahil may tatanggap ng bagay na ibibigay. Okay? For ang gagamitin. Okay? Tumanggap ng present yung you. Pag may receiver of something, ang gagamitin ay for. Okay? Next. Number 2. Go to or for work. Ang tamang sagot ay to. Go to work. Hindi po go for work. Number 3. Did your mom cook dinner to you or for you? Tama. Ang sagot dito ay for. Did your mom cook dinner for you? Yan. Hindi naman kasi direction, kaya for. Okay? Pag direction, to ang gagamitin. No, she just made a sandwich to me or for me. Yan. Ang tamang sagot ay for me. Kasi yung sandwich, yan, dedicated or especially made for me. Okay, may tumanggap. Next, number 5. Go for a walk or to a walk. Okay, ang sagot dito ay for. Kapag ang susunod na salita after ng ating pagpipilian ay noun kasi ang walk ay isang pangalan or noun, hindi siya nagpa-function dito bilang isang verb, walk. Ang gagamitin natin dito ay ang salitang for. Okay? Ulitin ko, pag noun ang susunod, ang gagamitin ay for. Okay? For a walk. Number 6. Please make a reservation blank as at a restaurant. A. To or B. For. Please make a reservation to us at a restaurant. Or please make a reservation for us at a restaurant. Tama. Ang tamang sagot dito ay for. Okay? Yung reservation ay for us. Okay? May receiver of the action. Next, number 7. You will have to tell that blank your teacher. So dito, ikaw yung dapat na magsabi. May patunguan. Yan, ikaw yung magsasabi kanino. Yan, sa teacher mo ng bagay na yon. So ang gagamitin natin ay to. You will have to tell that to your teacher. Sa iyong. May patunguan. Papunta yung action dun sa teacher. Okay? So, hindi pwedeng you will have to tell that for your teacher. Okay? 2. Next, number 8. Go blank school. 2 or 4. Yes, the correct answer is 2. Pumunta sa. May patunguan. Number 9. He's going blank Spain. To Spain or for Spain. Tama. Papunta doon. To ang gagamitin. Okay? Direction. Next. Number 10. I will cook blank you if you would like. Para sa'yo. Okay? Now, dito, ang gagamitin natin ay for dahil yan, may receiver of something. Yan, ganun lang tanda natin. Number 11. He always loved blank sing. To sing or for sing. Gusto niya yung pag-awit. Tama. To. Dahil di ba ang ginagamit natin para sa infinitive form, yan. To plus base form of the verb, yung sing. To sing, hindi for sing. Okay? So, next. Number 12. I want blank talk with you. Yan. To, gagawin. To, I want to talk with you. Verb kasi ang salitang sumunod. Kaya to ang gagamitin. Number 13. It sounds good for me or to me. Yan. To me. Who receives the sound? Sino ang nakikinig? Yan, tama. Ikaw. Tama. So, nakalagay dito, ako. Rather, ako. So, to me. Okay? Hindi for me.
Number 14, he was invited blank the party. Tama. To the party. Imbitado siya sa party. To ang gagamitin. Number 15, she cashed the check for or to him. Kinash niya na yung cheque para sa kanya. Tama. Ang gagamitin natin ay for. Number 16, according blank the newspaper. Yan. Ano kaya dapat isagot? Tama. Pag referring tayo sa source, ang gagamitin natin ay to. According to. Hindi pwedeng according for. Number 17, she admitted her mistakes to or for. Tama. To. Mga pagkakamali niya sa kanyang mga magulang. To her parents. Number 18, go blank church. Pumunta sa simbahan. To go to church. Number 19, could you close the door blank me? To me or for me? Tama. Para sa akin, para sa'yo. Especially for you. Okay, for. Next, number 20, he translated the articles blank as. Translate niya na yung articles para sa atin. Para. For. Ang gagamitin natin ay for. Next, 21, I will do that blank you. I will do that to you or for you. Okay, ang gagamitin natin dito this time ay for. Pwede ring to, pero this time, in this case, for ang ating gagamitin. Number 22, he will go, papunta siya doon sa Singapore. Ang gagamitin natin ay, number 22, ang gagamitin natin ay, yan, dito ay to, dahil pumunta sa Singapore. Pero para saan? Tama, sa sales conference. Kaya ang gagamitin ay for. Noun ang sales conference. Number 23, she went blank the supermarket. Tama, ang gagamitin natin dito ay to. Saan siya pumunta? Sa supermarket. May patunguhan, right? Next, number 24. We stopped at the bar blank drink. Para uminom. Tama, to drink. Yun ang gagawin nila. So, hindi po for ang sagot ha. To drink. Number 25. This is interesting to or for me. Tama. This is interesting to me. Yan. To ang ating gagamitin. Sana natuto. Ilan ang scores? Pakilagay sa baba.